Paano i-fill up o ano lang ba yung kailangang i-fill up sa Form 1904 ng BIR form? Simple lang naman. Una, pupunta lang tayo dito sa may number 8. Taxpayer's name if individual. Last name. Yan, check. Halimbawa, De La Cruz. Next is first name. Yan. Halimbawa is Juan. Next is middle name. Kung ano yung middle name ninyo. Next one is, pupunta tayo dito sa may, yan, pagka junior kayo o senior, lagay nyo lang dito, no? Next one is, pupunta tayo sa number 11. Local registered address. Una is unit room, floor building number kung meron. Lot, block, o house number ninyo. Subdivision, village zone kung meron. Town district, syempre kung meron din. Kung wala, hayaan nyo na. Next is province. Example is Pangasinan. Next is, punta tayo dito sa may building name, tower, kung meron. Kung wala, hayaan nyo na rin. Street name, kung may street. Siyempre, hindi mawawalang barangay, kung anong barangay nyo. Municipality, city, example, Urdaneta City. Siyempre, yung zip code. Importante yan. Next is, pupunta tayo dito sa number 13. Date of birth. Siyempre, month muna. January, August. Kung ano ba yan. Next is, yung day. Kung anong day. Next is, year. Siyempre, dito tayo sa may contact number. Yan. Lagay natin dyan yung number natin. Ano pa ba? Next is number 17, mother's maiden name. Dito lalagay mo yung pangalan ng nanay nyo nung dalaga pa. Next is father's name. Siyempre, hindi mawawala yan. Lagay nyo lang yung pangalan ng tatay nyo. Ano pa ba? Gender. Siyempre. Lagyan nyo lang ng X kung male kayo or female. Next is itong email address kung meron. Kung wala, hayaan nyo na rin. Ano pa ba dito? And the last one is itong taxpayer authorized representative. Yan. Signature nyo lang, tapos printed name. Yun lang. Kung nakatulong itong video na to, baka pwedeng pahit na lang ng like button at comment na rin kayo and subscribe.